bringing hope the world over. Hope Channel. Isang mainit at maligayang pagbati ang nais kong ipaabot sa inyong lahat na mga sumusubaybay ng ating programang ito. Ako po muli, si Pastor Luis Bon, na nagsasabing sumainyo ang Panginoon habang kayo ay nakikinig sa mga pabalita mula sa kanyang manual. Ang ating pag-uusapan sa mga oras na ito ay isang pag-aaral patungkol sa mga bagay na ibinigay ng Diyos upang tayo ay hindi basta-basta mapahamak. Ito ang tinatawag na mga palatandaan ng mga pagkakasakit. Aanyayahan natin ang presensya ng Diyos na sumaatin at tulungan tayo sa panibagong pag-aaral ng ating topiko sa mga oras na ito. Iyuko po natin ang ating mga ulo at tayo'y hihingi ng patnubay ng ating may kapal. O aming Panginoon, anong saya ng aming mga puso na muling pagkalooban kami ng pagkakataon na pag-usapan ang mga bagay patungkol sa aming kalusugan at hindi lamang iyon, maging mga bagay patungkol sa aming kaligtasan. Dakilang Diyos, samahan niyo po kami. Ipabot sa amin ang inyong kalooban upang kung magkagayon, matapos namin itong malaman at makita, ay taos-puso kaming magpapasakop sa inyo at maglilingkod sa inyo bilang aming Panginoon. Salamat sa inyong pakikinig na aming dalangin. Salamat sa kasiguruhan ng inyong presensya. Itong lahat ay aming ipinapakiusap sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Sa mga oras na ito, minamahal, ay nais ko pong bigyan kayo ng kaalaman tungkol sa mga pangkaraniwang simptomas ng mga pagkakasakit na inilagay ng may kapal sa ating mga buhay, sa ating katawan, upang malaman natin na pagkaminsan ng ating buhay ay nasa panganib na. Ito ang ilan sa mga palatandaan na ating tatalakayin upang magbigay alam sa mga bagay sa ating buhay. Kaibigan, tulungan ninyo ako. Kung sakali na mapansin ninyo na ang inyong mata ay mapula, ano ang ibig sabihin? Alright, maaaring sasabihin ninyo na meron siyang sore eyes. Kaibigan ko, tunay ang inyong sinabi. Merong palatandaan, ngunit kapag kayo'y aking tinanong kung ang inyong mata ay kulay dilaw, ano ang ibig sabihin? Oy, tama ang inyong kasagutan. Meron siyang sakit na hepa. Ito po ay mga palatandaan na kung inyong titingnan ay inilagay ng Diyos, kanyang idinisenyo upang ang tao'y malaman na siya'y nanganganib at malaman niya at hindi karakarakang bigla siyang magkakaranas ng tinatawag na kamatayan. Kaibigan, paano naman kapag ang mata ay panay na puti? Kaibigan ko, tama ang iyong kasagutan. Siya ay namamahinga na at siya'y wala ng buhay. Opo, palatandaan na ibinigay ng Diyos. Ito'y sadyang inilagay niya sapagkat mahal niya ang tao, na ayaw niyang na tao na biglang mapahamak sa kanyang buhay. O ilan sa mga palatandaan na karaniwang nararanasan ng tao ay ang tinatawag na lagnat. Kaibigan ko, sa aking pagkaunawa, ang lagnat ay hindi po sakit. Yan ay simptomas lamang na nagpapahayag na mayroon kang sakit. Kat malimit na pagka ang isang tao'y nalagnat ay iinom ng mga gamot na pangalis ng lagnat.
Kaibigan ko, ang sabi ng mga eksperto, hindi dapat gayon lagi. Na kailangan dapat munang malaman kung bakit ka nilalagnat, sapagkat hindi lagnat ang iyong gagamutin, kundi yung karamdaman na inyong nararanasan para makita mo ito at mabigyan mo ng lunas, sapagkat ang lagnat ay simptomas lamang. Kaibigan ko, ito ay palatandaan lamang na may problema tayo sa ating katawan. Kaya nga, pagka ang isang sanggol ay nilalagnat, kinakailangan siyang ma-check up. Baka siya ay merong dengue. O di kaya meron siyang pilay, kaya siya nilalagnat. O di kaya may tonsillitis o may sipon, kaya siya nilalagnat. Kaibigan, ang lagnat ay hindi sakit. Ito ay palatandaan na may problema ang iyong katawan. Bukod diyan, meron tayong tinatawag na ubo. At malimit na pagka inuubo ay gustong uminom agad ng gamot sa ubo. Kaibigan ko, ang ubo ay hindi sakit. Yan ay palatandaan lamang na ikaw ay merong problema sa loob ng iyong katawan. At ako'y natutuwa na malaman na meron palang 3 klaseng ubo. Ang unang ubo pala ay mababaw. Pagka'y kay inuubo ng mababaw, ay parang katulad nito. Ang ibig sabihin, makati ang iyong lalamunan o di kaya'y ikaw lamang ay nasa med. Itong klaseng ubo ay hindi ito delikado. Pero, kapag kay inubo ng ikalawang klase, na ito ang tawag ay malalim na ubo. Ang tawag sa ubo'y malalim, na katulad nito. Kaibigan ko, ang ibig sabihin niyan, merong kang problema sa baga. Na meron ng problema doon sa loob. Kaya't ang ubo mo'y malalim na tila baga nais mong ilabas. Kaibigan ko, ang ubo ay palatandaan. Pero ang pangatlo, at ito'y wag mong kalilimutan, ang ubo na tinatawag na mababa. At ang ubong yun ay walang iba kundi ang yun ay maganda sa katawan at iyon ay hindi delikado. Kaibigan ko, sa mga oras na ito ay tinatalakay natin ang mga bagay na inilagay ng Diyos sa katawan upang malaman natin na ang katawan natin ay nanganganib. Na ano pat ang ilan? Ay ang pamumutla. Kapag kay akala mo'y namumuti na, at pagka ikay nakita mo'y tunay na talagang ikaw ay namumutla na, kaibigan ko, mag-ingat ka sapagkat yan ay palatandaan na mayroon kang problema sa loob ng iyong katawan. Hindi lamang yan, pananakit ng katawan. Mga palatandaan yan na may problema ka. Ang pagbaba ng timbang na tuloy-tuloy ay palatandaan na mayroon kang problema sa katawan. At maging ang mababang presyon ng dugo ay mapanganib sa ating katawan. Palatandaan ito na inilagay ng ating Panginoon. Minamahal kong kaibigan, hindi lamang yan, maging ang mataas na presyon ng dugo ay hindi po sakit. Palatandaan yan na nanganganib ang iyong buhay. Kaibigan, naglagay ang Diyos ng mga palatandaan. Itong palatandaan na ito ay inilagay niya upang malaman ng tao na siya ay merong problema sa loob ng kanyang katawan. Gaya nga, bibigyan ko kayo ng isang bagay. Upang maiwasan natin ang pagtaas ng presyon ng dugo, ay merong mga bagay na dapat gawin sa isang tao na mataas ang presyon ng dugo. Una, ang gagawin ninyo ay pwedeng bigyan siya ng hot foot bath. Kapag ang isang pasyente ay mataas ang presyon ng dugo, kinakailangan ay hihilahin mo ang dugo papunta sa ibaba sa pamamagitan ng paglubog ng paa sa maligamgam na tubig na kaya ninyo o kaya ay mainit hanggang sa kaya ninyo sa isang palanggana o sa isang timba upang hilahin niya ang dugo papunta sa paa. Sa ganung paraan, maiiwasan niya ang pagsabog ng ugat sa batok o di kaya sa noo sapagkat hinila mo ang dugo papunta sa ibaba.
Kaibigan, pwede rin siyang bigyan ng tinatawag na full immersion bath. Pwede siyang pahigain ng kaunti, at lagyan siya ng malamig na tubig sa noo at sa dibdib. At ito'y tumutulong sa pagpaganda o pagpababa ng presyon ng dugo, sapagkat ang dugo ay ihihilahin niya papunta doon sa kanyang paa. At ang pangatlo, pwede rin niyo siyang bigyan ng inuming gawa sa bawang. Ito'y napakasimple. Right? Kukuha ka ng 3 butil ng bawang at ito'y pupulbusin mo. At pagkatapos na mapulbos mo, dudurugin mo. Okay? At ihahalo mo sa isang basong tubig. At yon ang ipapainom mo doon sa mataas ang presyon ng dugo. Huwag ninyong iinumin ang bawang na buo na parang kapsula, kundi ito'y didiktikin, dudurugin at tumutulong ito sa pagpababa ng presyon ng dugo. Kaibigan, hindi lamang yan. Pwede nyo ring gamitin ang tinatawag nating tanglad o salay. Kayo ay magpakulo ng 3 ulo kasama ng kanyang dahon. Okay? Sa 4 na basong tubig. Pakuluan ninyo na maging 3 baso na lamang at ito ay gawin ninyong inumin 30 minutos bago siya kumain sa araw-araw niyang pagkain. Kaibigan, nakakatulong ito upang mapabuti ang kondisyon ng mga tao na mataas ang presyon ng dugo. Ngunit, hindi ko wawalain sa inyong isipan na dahilan mahal tayo ng may kapal, naglagay siya ng mga palatandaan sa ating katawan upang makaiwas tayo sa lahat ng mga biglang kamatayan. Ngayon, ay nais kong sabihin sa inyo na naglagay ang Diyos ng palatandaan. Palatandaan upang makaiwas tayo sa biglang kamatayan. At alam niyo ba, ang sabi ng manual, pakinggan niyo ng maigi, Juan 4:48, malibang kayo'y mga kakita ng mga tanda at mga kababalaghan, ay hindi kayo magsipaniwala sa anumang paraan. Kaibigan ko, ito ang sabi ng Panginoon, na ang tao, malibang makakita ng tanda, ay hindi naniniwala sa anumang paraan. Ito ang ating kasabihan, to see is to believe. Ito lagi ang ating karakter. Ito lagi ang buhay ng tao. Nais lagi na mayroong nakikita para sila'y maniwala. Minamahal, ito ang dahilan kung bakit isang pagkakataon lumapit ang mga alagad kay Jesus. At nang siya'y lumapit, makikita nyo sa aklat ng Mateo 24:3 ang nangyari. O ang wika dito, Mateo 24:3, sabihin mo sa amin, kailan mangyayari ang mga bagay na ito at ano ang magiging tanda ng iyong pagparito at ng katapusan ng sanlibutan. Kaibigan ko, maging ang mga alagad ay sumang-ayon sa kasabihang, to see is to believe. Hindi nila pinayagan na si Jesus ay muling makaalis, na hindi nila alam kung ano ang palatandaan ng kanyang pagbabalik at ng katapusan ng sanlibutan. Gusto nila maging handa. Gusto nila hindi mapahamak. Kaya't ang sabi ng mga alagad, Panginoon, sabihin mo sa amin, kailan ito mangyayari at ano ang mga bagay na palatandaan bago ikaw dumating. Kaibigan, napakabait ng ating Panginoon. Kung papaano niya ibinigay ang palatandaan sa ating katawan, ay binigyan din niya tayo ng palatandaan bago siya dumating, sapagkat walang nakakaalam ng kanyang pagbabalik. Minamahal, ayaw ng Diyos na tayo mapahamak. Ayaw niya na tayo ay huwag magkaroon ng pagkakataong mabago. Gusto niya na ang lahat ng tao'y makarating sa kanyang kaharian. Kaya ang sabi ng Panginoon, magbibigay ako ng tanda sa langit. Pakinggan niyo, ang aklat na ito na ating manual, na binigyan tayo ng palatandaan sa langit ng Panginoon. At ito ang kanyang wika, Mateo 24:29. Ang sabi sa aklat ng Mateo,
24:29. Datapwat, karakarangkang pagkatapos ng kapighatian, sa mga araw na iyon ay magdidilim ang araw, at ang buwan ay hindi magbibigay ng kanyang liwanag, at mga lalaglag ang mga bituin sa langit, at magsisipangatal ang mga kapangyarihan sa langit. Minamahal kong kaibigan, naglagay ang Diyos ng palatandaan sa langit. Na ang wika niya, magdidilim ang araw. Ang wika niya ay pati ang buwan ay hindi magbibigay ng liwanag. Kaibigan, tatanungin ko kayo, nangyari na ba ang bagay na ito? Sapagkat kung ang sinasabi niyang ito'y nangyari na, ay ang ibig sabihin, malapit na siyang dumating sapagkat nangyari na ang palatandaan bago siya dumating. Opo, aking tiningnan. Sa Webster Dictionary, ang edisyon niya ay 1883. Page 1604 ang wika. Ang araw at buwan ay dumilim noong May 19, 1780. Ang sabi doon, ang pagdilim ay nagsimula ng 10:00 ng umaga at nagtuloy hanggang sa kalagitnaan ng sumunod na gabi. At ang tunay na sanhi ng pangyayaring ito ay hindi napag-alaman. Minamahal, iisa lamang ang nasa isip ko. Ang Panginoon ay nagparanas ng ganito sapagkat gusto niyang sabihin sa atin na ang kanyang pagdating ay malapit na. O hindi lamang yon. Ang sabi ng Panginoon, pagdilim ng buwan at ng araw, ang sabi magkakaroon ng mga bagay na katulad ng mga kagutom. Hindi lamang yon, magkakaroon ng paglaglag ng bituin. Pansinin ninyo, aking nakita sa Mature American Encyclopedia na ang lawak niya ng pag-ulan noong 1833, ang date niya ay November 30, ay halos sa buong mundo. Ito'y nakita sa maraming lugar at ang nakita ay magkakatugma. Kung ang buwan ay didilim, kung ang araw ay didilim, ang sabi niya, mga lalaglag ang bituin, ang paglaglag ng bituin ay nangyari na halos sa buong mundo, Nobyembre 30, 1833. Minamahal, ang palatandaan sa langit ay nangyari na. Ngunit, ang sabi ng Panginoon, magbibigay din ako ng palatandaan sa lupa. Ito ay para makita nyo na ako'y sadyang malapit nang dumating. At ang wika niya, doon sa aklat ng Mateo, Kapitulo 24, versikulo 6, at makakarinig kayo ng mga digmaan, at mga alingaw-ngaw ng mga digmaan. Ingatan ninyo na huwag kayong magulumihanan, sapagkat kinakailangang ito'y mangyari, datapwat hindi pa ang wakas. Kaibigan ko, magkakaroon ng digmaan. Ito ang kanyang palatandaan sa lupa. Ang tanong, nangyayari na po ba ang kanyang palatandaan ito na kanyang sinabi sa kanyang mga alagad? Opo, sasabihin ko sa inyo na noong World War I, 20 million katao ang namatay. At noong World War II, 50 million katao ang namatay. Kaibigan, sa madaling salita, ang palatandaan patungkol sa mga gera ay tunay na nangyari na. At ito'y nangyayari pa hanggang sa ngayon. Kaibigan ko, malapit nang dumating ang ating Panginoon. Kaibigan ko, tunay na ang palatandaan niya ay nangyayari na. Sapagkat hindi lamang iyon ang sabi niya sa Mateo 24:7, pakinggan ninyo. Ang wika dito ng Panginoon, sapagkat magsisitindig ang bansa laban sa bansa at ang kaharian laban sa kaharian at magkakagutom at lilindol sa iba't ibang dako. Kaibigan ko, palatandaan ng Panginoon sa lupa. Pagkatapos
ng mga paglaban-laban ay magkakaroon ng tagutom. At pagkatapos ng tagutom, magkakaroon ng mga lindol. Kaibigan, nangyari na ba ang tagutom? Gusto kong ipahayag sa inyo na ang kagutom ay nangyari na. Nanopat 57 milyon na tao ang namamatay. At 156,000 ang namamatay sa bawat araw sa kagutom. Minamahal, ito ang kalagayan natin sa panahong ito. Nanong ang sabi ng Panginoon, magkakaroon ng tagutom. Kaibigan, nangyayari na. Hindi lamang yan, magkakaroon ng lindol. Napakaraming lindol ang nangyayari. Nanopat ayon sa mga tala, ay 6,000 lindol ang nangyayari taon-taon. Makikita niyo ang tsunami na maraming tao ang pinatay. Opo, tunay na ito'y palatandaan lamang bago dumating ang Panginoon. Nanopat ang wika ng Panginoon, ang mga palatandang ito'y kailangan mangyari sa lupa. Ngunit hindi pa yan ang wakas. Dahil naglagay siya ng palatandaan sa ugali ng tao. Minamahal kong kaibigan, ang palatandaan ay binigay ng Diyos sa pag-uugali ng tao. Ay makikita ninyo sa aklat ng 2 Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 1 hanggang 5. Inyo pong pakinggan. Natapwat alamin mo ito, na sa mga huling araw ay darating ang mga panahong mapanganib. Sapagkat ang mga tao'y magiging maibigin sa kanilang sarili, maibigin sa salapi, mayayabang, mga mapagmalaki, mapagtungayaw, masuwayin sa mga magulang, mga walang turing, mga walang kabanalan, walang katutubong pag-ibig, mga walang paglulubag, mga palabintangin, mga walang pagpipigil sa sarili, mga babangis, hindi mga maibigin sa mabuti, mga lilo, mga matitigas ang ulo, mga palalo, mga maibigin sa kalayuan, kaysa mga maibigin sa Diyos. Lumayo ka naman sa mga ito. Minamahal kong kaibigan, ito ang mangyayari sa ating lipunan. Sa ugali ng tao, ito ang makikita. Minamahal, gusto kong ibahagi sa inyo ang aking karanasan na habang ako'y namamasyal sa isang tahanan, ay merong isang bata na sadyang ang kanyang ugali ay hindi na maganda. Aking nababalitaan noon na pagka ang bata noon ay tingnan lamang ng kanilang mga magulang sa mata, ay kaagad ang bata ay tumitigil sa kanilang masamang ginagawa. Ngunit ngayon, kapag ang bata ay tiningnan mo ng matalas na pagtingin sa kanya, ay ang bata ay titingnan ka din ng mas matalas na paningin. Kaibigan ko, ito ang sabi ng Panginoon, pagdating ng araw, ang tayo magiging mababangis, mga walang turing, walang galang. Tatanungin ko kayo, ito'y nakikita niyo na ba? Kani-kanina lamang sinabi ko na ako'y dumalaw. At ang bata'y pumunta sa aking harapan. At siya'y aking tanungin, Tutoy, nariyan ba ang iyong ina? Ang sagot sa akin ng bata'y, wala! Ako'y nagulat! Ang sabi ko, ang batang ito'y masama. Masama ang ginagawa. At ang sabi ko, Tutoy, nandyan nga ba talaga ang iyong ina? Wala nga! Sabi ko, ito ang ugali ngayon ng mga bata. At sa aking pagpasok, lumabas ang ina, naroon ang ina. At nung kami nag-uusap niya, ako'y kanyang kinakalabit at ang sabi, pahinging piso, pahinging piso. Palibas ay nais kong matapos ang mga eksenang iyon. Dumukot ako ng piso at aking ibinigay sa kanya. At pagkatapos na kanyang matanggap, ay pumunta sa tindahan at kanyang ibinili. Noong maumos, ay bumalik sa akin. At ang sabi na naman, pahinging piso, pahinging piso. Kaibigan ko,
Nilakihan ko ang aking mata. Sabi ko, tumigil ka na. Tumigil ka. Ha? Tumigil ka. Ay, yung inay habang naroon sa kusina. Sabi ko, tumigil ka. Maya-maya sabi sa akin, Be, ang laki ng butas ng ilong mo. Kaibigan ko, mababangis, mga walang galang, walang turing. Ito ang mangyayari sa ugali ng tao bago dumating ang Panginoon. At alam ko na nararamdaman ninyo, nakikita ninyo sa ugali ng mga tao ngayon. Iilan lamang ang maibigin sa Diyos, ngunit maibigin sa kalayuan, na ang ilan ay ayaw laging mapakinggan ang salita ng Panginoon. Minamahal, palatandaan na ibinigay ng Diyos. Palatandaan upang makita natin na sadyang ang Panginoon ay malapit na. At binigay ng Diyos ang bagay na ito upang maihanda natin ang ating sarili. Nayayamang nakikita na natin ang lahat ng ito. Yayamang ipinakita na ng Diyos. Ang ibig sabihin, tunay na malapit na siyang dumating. Minamahal, sa mga oras na ito, meron pang isang tanda na hindi pa natatapos. Isang tanda na nais kong basahin sa inyo na nakatala sa aklat ng Mateo, Kapitulo 24, versikulo 14. At ipangangaral ang ebanghelyong ito ng kaharian sa buong sanlibutan, sa pagpapatutuo sa lahat ng mga bansa. At kung magkagayoy, darating ang wakas. Kaibigan ko, ito na ngayon ang pinakahuli. Ngunit ito'y hindi pa natatapos. Dapat ang sabi ng may kapal, ang pabalitang ito ng kaligtasan, ang manual na ito na nariyan lahat ang gabay upang turuan ng tao na maging sakdal, ay ipapahayag sa buong sanlibutan. At pagka nangyari na ito, na maipahayag at malaman ng lahat ng mga tao, darating na ang Panginoon at darating na ang wakas ng sanlibutan. Minamahal, aking pinagbubulay-bulayan, aking iniisip ng maigi, bakit kailangan mo nang malaman ng lahat ng tao bago siya dumating? O aking napagtanto, na kung bumalik ang Panginoon sa oras na ito, at hindi nyo pa nalaman ang kanyang pabalita ng kaligtasan, ay pwede nating sisihin siya. At sasabihin ninyo, Panginoon, bakit ka dumating na hindi ko man lamang nalaman ang bagay na ito? Ngunit mabait ang Panginoon. Mahal tayo ng Diyos. Pipilitin niya na ang buong sanlibutan ay makarinig ng kanyang salita. Katulad ninyo na nakikinig ngayon, nais niyang makita ninyo ang kahalagahan ng pagsunod sa kanyang manual. Ito ang tanging pag-asa ng tao. Minamahal ko, itong pabalita'y malalaman ng lahat ng tao. Ngunit, sasabihin ko sa inyo ang totoo, hindi lahat ng taong makakaalam nito ay susunod sa Panginoon. Ngunit hinahamon ko kayo na nakikinig sa akin ngayon, magpakumbaba, ibigay ang buhay sa Diyos. Sumunod sa Panginoon na siyang may likha sa atin. At doon nyo lamang matitiyak ang buhay na walang hanggan, ang kasiguruhan ng pagmamana ng kanyang kaharian, ang kasiguruhan na makakapiling ang Diyos sa buhay na walang hanggan. Dito manggagaling sa manual at hindi galing sa relihiyon. Kaibigan ko, pansinin niyo ito ng maigi. Sapagkat ang tagapagligtas ay ang Panginoon. At kapag kasinunod mo ang tagapagligtas na ito, ayon sa kanyang salita sa manual, ay tiyak na ikay kalulugdan at tiyak na ikaw ay dadalhin niya sa kanyang luklukan sa langit. Kaibigan ko, sa mga oras na ito, hintayin lamang natin na malaman ito ng lahat ng tao. At kayong mga nakapakinig ngayon, patungkol sa mga bagay na mangyayari, sabihin ninyo sa sino mang inyong makaharap,
na malapit nang dumating ang Panginoon, na ang Panginoon ay nagpakita na ng kanyang mga palatandaan, sapagkat ang wika niya, pakinggan ninyo, Lucas 21:28, ang sabi niya, datapwat, kung magpasimulang mangyari ang mga bagay na ito, ay magsitingin kayo at itaas ninyo ang inyong mga ulo sapagkat malapit na ang pagkatubos ninyo. Kaibigan ko, sa oras na ito, gusto kong sabihin sa inyo na yayamang nakikita na natin ang mga bagay na ito. Yayamang ipinahayag na ng Panginoon sa atin ang mga bagay na kanyang ibinigay na mga palatandaan. Kaibigan ko, tumingala ka. Tumingin ka sa langit sapagkat nagpapahayag lamang ito na siya'y malapit na upang iligtas niya ang lahat ng mga tao na sumusunod sa Kanya at magmana ng Kanyang karya. Minamahal, nais ko na makarating kasama ng Panginoon sa Kanyang karya. Sana ito rin ang maging kalooban ninyo at ang inyong kaisipan na makapiling ang Diyos sa buhay na wala ng lungkot, wala ng hirap, wala ng kamatayan, panay kaligayahan na makakasama ang Diyos doon sa Kanyang karyan. Kaya ngayon, bago ako magtapos, ay nais kong iwanan kayo ng mga bagay na inyong dapat bubulay-bulayin. Mga bagay na huwag ninyong kalilimutan sa inyong mga isip. 2 Korinto, Kapitulo 13, versikulo 5, ganito po ang pagkasabi. Siyasatin ninyo ang inyong sarili kung kayo'y nangasa pananampalataya. Subukin ninyo ang iyong sarili. Hindi ba ninyo nalalaman sa ganang inyong sarili na si Kristo ay nasa inyo? Maliban na nga kung kayo'y itinakwil na. O minamahal kong mga kaibigan, sayasatin ninyo ang inyong mga sarili. Tingnan ninyo ang mga bagay na ito. Saliksikin ninyo, sapagkat ang tanging paraan ng pagkakaroon ng tamang relasyon sa may kapal ay ang sundin ang kanyang ibig, sundin ang kanyang nais, sundin ang kanyang panukala, at sundin ang kanyang disenyo sa buhay ng tao. At pagka ito'y nangyari, gano'n na lamang ang gantimpalang ipagkakaloob ng Panginoon sa bawat isa sa atin. Opo, maaaring sabihin ninyo na ang Panginoon ay matagal nang sinasabing darating. Maaaring sabihin ninyo, maliit pa kayo naririnig nyo na ang Panginoon ay malapit na. Kaibigan, kung malapit na noon, ay mas malapit na ngayon. At sasabihin ko sa inyo ang totoo, ang aklat ni Pedro sa 2 Pedro 3:9, kung bakit ito'y matagal pa at hindi pa nangyayari. Pakinggan ninyo. 2 Pedro 3:9, ganito po ang pagkasabi. Hindi mapagpaliban ang Panginoon tungkol sa kaniyang pangako, na gaya ng pagpapalibang ipinalalagay ng iba, kundi mapagpahinuhod sa inyo na hindi niya ibig na sino man ay mapahamak, kundi ang lahat ay magsipagsisi. Minamahal kong mga kaibigan, yun pala naman ang dahilan. Ang Panginoon ay naghihintay sa inyong pagpapasya. Ang Panginoon ay nariyan lamang. Pwede siyang dumating ngayon din o bukas o sa makalwa. Ngunit ang nais niya ay walang sino mang taong mapahamak. Ang nais niya, makarating tayong lahat sa isang pagkakataon ng pagsisisi, na iiwanan lahat ang karumihan, iiwanan lahat ang kasalanan, at manunumbalik sa paglilingkod at pagsunod sa Panginoon. Kaibigan ko, ituwid natin ang ating buhay. Kaibigan ko, ayusin natin ayon sa manual na ibinigay ng Diyos. At ito ang ating tanging pag-asa na magmana
ng kanyang kaharian. Minamahal kong mga kaibigan, anong ligaya ang mararamdaman kapag naroon na tayo sa langit? Anong saya na makapiling mo ang iyong mga mahal sa buhay, na sasalubong sa Panginoon at sasabihin, Panginoon, Ikaw ang aming hinihintay na magliligtas sa amin. Napakasaya. Ngunit, sasabihin ko sa inyo ang totoo, na ang mga tanda ay lahat nangyayari na. Maliban sa isa na hindi pa tapos, ipapamahagi ang salitang ito sa buong sanlibutan. Maririnig ito ng lahat ng tao. Kaibigan ko, ang payo ko, sundin natin. Huwag tayong magmataas. Ipakumbaba natin ang ating buhay sa Panginoon. Yayamang siya ang Panginoon ng ating buhay. Minamahal, nais kong sabihin sa inyo na ang Panginoon ay naghihintay lamang sa bawat pasya ng tao. Ang Panginoon ay hindi nila kaya kayong pilitin na sundin siya bilang inyong Panginoon. Hindi na kayang pilitin ng sinuman na maglingkod sa Kanya at sambahin siya. Kaibigan ko, hindi. Ang Panginoon ay naghihintay upang tayo ay lumapit sa Kanya. Kaya ngayon, bago ako tuluyang magtapos, ay nais ko kayong idalangin ng pagtatalaga sa ating Panginoon. Maaari na merong mga bagay na hindi natin kayang iwasan. Mga bagay na tila baga mahirap sa buhay natin. Mahirap gawin. Pero nais kong sabihin sa inyo, ang Panginoon ang siya nating lakas. Ang Panginoon ang ating buhay. Ang Panginoon ang tangi nating pag-asa. Kaya ngayon, nais ko kayong anyayahan na sana'y ating idalangin sa mga oras na ito na walang sino man sa atin ang mawaglit, makuha ng kaaway, kundi bagkos tayong lahat ay magmana ng kaharian ng ating Panginoon. Iyuko po natin ang ating mga ulo sa isang panalangin. Ama naming Diyos, na kayo'y nasa inyong luklukan sa langit. Ang aming mga puso ay labis na nagagalak, sapagkat nais ninyo na ang sino man ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng pagkakataong magsisi. Salamat o Diyos, na merong manual na ipinapahayag sa buong sanlibutan upang malaman ng tao ang inyong kalooban. Ama naming banal, tulungan niyo po ang aming mga kaibigan na patuloy na nakikinig at nagbabasa ng inyong banal na salita. Harinawa, Panginoon, na ang banal na Espiritu'y gabayan sila sa mga butil ng katotohanan na dapat nilang maunawaan. Dakilang Diyos, aming inaasam-asam ang makapasok sa inyong kaharian. Tulungan ninyo ang bawat isa sa amin na maituwid namin ang aming buhay ayon sa inyong disenyo, ayon sa inyong kalooban. At naway dakilang Diyos, simula ngayon, lalakad kami na kasama ang aming Panginoong Hesukristo. O aming Diyos, salamat sa inyong pakikiisa. Salamat sa inyong pagmamahal. Salamat na hindi nyo kami pinapabayaan. At bago namin tapusin ang programang ito, hinihiling ko, Diyos, na ang basbas ng langit ay sumaaming lahat. Pagpalain kami sa aming mga gawain. Patnubayan sa lahat ng mga lakad. At ang pagpapala ng langit ang patuloy naming makamtan. Ito po, O Diyos, ang aming hinihiling sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Inigiliw naming tagapakinig at sumusubaybay sa programang itong Buhay, Kasama si Kristo. Ay nais ko po kayong pasalamatan at sa muli, ang pagpapala ng Diyos ang sumainyo simula ngayon sa inyong mga lakad at sa lahat ng inyong gagawin ay patnubayan kayo at pagpalain sa pangalan ni Jesus. You're watching Hope Channel.
around the world. Get the exciting, in-depth Bible study you crave. It's as easy as joining the Hope Bible Study class. Week by week, Pastor Derek Morris and the Hope Sabbath School class use Bible guides that are practically at your fingertips. Log on to hopetv.org, click the link for the Hope Bible Study class, download this week's lesson, and join our faith-enriching class. You can also download past and future lessons and study a variety of other topics. Go to hopetv.org and click on the Hope Bible Study class. Hope Channel is sponsored by the World Seventh-day Adventist Church. We believe in being people of the Word, people of prayer, people of deep study of the prophetic writings, people who love Jesus Christ, people who keep all the 10 Commandments, people who are compassionate, who respect others, the community, and world needs, people who live healthfully by avoiding tobacco, alcohol, unclean meats, drugs, and immorality. We believe in joy. We invite you to be a person of hope. Hope Channel, the official television network of the Seventh-day Adventist Worldwide Church. A global network with 9 satellites, 2 uplink centers, and 7 individual channels. The Hope Channel network ministers full-time in 9 languages, 24/7, to every kindred, nation, and tongue, reaching the world's 7 billion through more than 400 cable TV networks, more than 150 television stations, satellite broadcast, and the internet. In countries closed to Christianity, in crowded cities, to people hostile to the gospel, to your family, neighbors, and friends. To learn more about Hope Channel's exciting ministry or to order a Hope Channel dish, call 1-888-393-4673 or log on to www.hopetv.org. You can also write us at P.O. Box 4000, Silver Spring, Maryland, 20914, USA. Be in too. Join the Hands of Hope Ministry, a visionary group of Christians rapidly spreading the gospel to all the world, every minute of every day. In large, crowded cities, in high-rise apartments, and in countries where missionaries lose their lives, Hope Channel is there, making a difference and changing lives. After traveling the globe for nearly 40 years sharing the gospel of Christ, I know of no better way to communicate the gospel than television. You can be a hand of hope in giving the gospel to spiritually hungry people. As a Hands of Hope member, you'll receive monthly reports on Hope Channel's global progress, thrilling mission stories on DVD, and a membership card that allows you 10% off all your book purchases at Adventist book centers across North America. So write, call, or visit us online to receive your free Hands of Hope brochure to learn more about how you can make a powerful difference in God's work with the Hope Channel. Before marriage, men seem to be intentional about spending quantity and quality time with their girlfriends. They go out, they do all kinds of things, but once they get married, things seem to change. What do you think needs to happen, Elaine? How do we negotiate time together? I think it's very important for men to understand that after they're married, it's still important for them to spend quality and quantity time with their wives. Wives are concerned that once married, men spend a lot more time with the TV and a lot less time with them. So it's important for men to remember that now that they have wives, they need to spend more time with them. Well, couples need to engage in conversation. Be honest and kind and work it out. Realize that your husband needs to find out how his team is doing.
but be kind and nice to each other. You are cordially invited. Every Saturday, Seventh-day Adventists around the world meet together to worship God, and we invite you to join us in Sabbath worship. The first part of our worship service focuses on in-depth group Bible study. We call this the Sabbath School. The Divine Worship service features the Bible preaching service led by the pastor or a local elder. The entire service features prayer, enthusiastic singing, music, and fellowship. We extend a warm invitation for you to join us. Jesus said, "Go." And the Hope Channel is obeying. Tell the world now with the Hope Channel. The Hope Channel is telling the world about Jesus in every country, every city and village, in every home, 24 hours a day. The Hope Channel. For every woman, there is a call to serve. For every woman, there is a place for ministry. For every woman, there is a need to tell the world. For every woman in the world, there is women's ministries. Circling the globe with hope. Hope Channel. I can handle my alcohol. How often do we hear that? Alcohol is changed in the body by certain enzymes, mainly in the liver. So regardless of the amount of alcohol in the blood, it is metabolized at approximately 10 milliliters per hour. It takes the same amount of time to metabolize 1 can of beer, 1 4-ounce glass of wine, or 1 ounce of whiskey. Drinking any one of these each hour will maintain the same level of intoxication. What about associated food and drink advice one hears about? Drinking coffee makes a stimulated drunk. Eating food after intoxication makes a full drunk. Taking a shower after intoxication makes a cold and wet drunk. The best way to feel consistently healthy and remain in control is to break the habit. You're watching the Hope Channel. Poverty, illiteracy, woman's workload, abuse. For every woman in need, there is comfort and relief. For every woman who needs healing, there's victory. For every woman in the world, there is a call to minister. Reach out, get involved. If we touch a heart, we can tell the world. One of the biggest mistakes that people make after a marital breakup is to jump into another relationship far too soon. We believe that it takes 2 to 3 years for an individual to work through the hurts of a failed marriage. Examine what went wrong. Perhaps see a counselor and talk through some of what has happened. Admit the fact that you may have some bad habits and work to getting rid of those habits. In addition to getting rid of habits, you need to consider whether or not you've really healed emotionally from the previous relationship and whether or not you're ready to enter into a new intimate relationship with someone else. Seek professional counsel, allow yourself to go through the process of healing and being ready for a new relationship. A good rule of thumb is to move slowly and carefully with God's help through prayer. Bringing hope the world over. Hope Channel. You're watching Hope Channel. Around the world. Get the exciting in-depth Bible study you crave.
It's as easy as joining the Hope Bible Study class. Week by week, Pastor Derek Morris and the Hope Sabbath School class use Bible guides that are practically at your fingertips. Log on to hopetv.org, click the link for the Hope Bible Study class, download this week's lesson, and join our faith-enriching class. You can also download past and future lessons and study a variety of other topics. Go to hopetv.org and click on the Hope Bible Study class. Hope Channel is sponsored by the world's Seventh-day Adventist Church. We believe in being people of the Word, people of prayer, people of deep study of the prophetic writings, people who love Jesus Christ, people who keep all the 10 Commandments, people who are compassionate, who respect others, the community, and world needs, people who live healthfully by avoiding tobacco, alcohol, unclean meats, drugs, and immorality. We believe in joy. We invite you to be a person of hope. Hope Channel, the official television network of the Seventh-day Adventist Worldwide Church. A global network with 9 satellites, 2 uplink centers, and 7 individual channels. The Hope Channel Network ministers full-time in 9 languages, 24/7, to every kindred, nation, and tongue, reaching the world's 7 billion through more than 400 cable TV networks, more than 150 television stations, satellite broadcast, and the internet. In countries closed to Christianity, in crowded cities, to people hostile to the gospel, to your family, neighbors, and friends. To learn more about Hope Channel's exciting ministry or to order a Hope Channel dish, call 1-888-393-4673 or log on to www.hopetv.org. You can also write us at P.O. Box 4000, Silver Spring, Maryland, 20914, USA. Be in tune. Join the Hands of Hope Ministry, a visionary group of Christians rapidly spreading the gospel to all the world, every minute of every day. In large, crowded cities, in high-rise apartments, and in countries where missionaries lose their lives, Hope Channel is there, making a difference and changing lives. After traveling the globe for nearly 40 years sharing the gospel of Christ, I know of no better way to communicate the gospel than television. You can be a hand of hope in giving the gospel to spiritually hungry people. As a Hands of Hope member, you'll receive monthly reports on Hope Channel's global progress, thrilling mission stories on DVD, and a membership card that allows you 10% off all your book purchases at Adventist book centers across North America. So write, call, or visit us online to receive your free Hands of Hope brochure to learn more about how you can make a powerful difference in God's work with the Hope Channel. Before marriage, men seem to be intentional about spending quantity and quality time with their girlfriends. They go out, they do all kinds of things, but once they get married, things seem to change. What do you think needs to happen, Elaine? How do we negotiate time together? I think it's very important for men to understand that after they're married, it's still important for them to spend quality and quantity time with their wives. Wives are concerned that once married, men spend a lot more time with the TV and a lot less time with them. So it's important for men to remember that now that they have wives, they need to spend more time with them. Well, couples need to engage in conversation. Be honest and kind and work it out. Realize that your husband needs to find out how his team is doing, but be kind and nice to each other. You are cordially invited
Every Saturday, Seventh-day Adventists around the world meet together to worship God, and we invite you to join us in Sabbath worship. The first part of our worship service focuses on in-depth group Bible study. We call this the Sabbath School. The Divine Worship Service features the Bible preaching service led by the pastor or a local elder. The entire service features prayer, enthusiastic singing, music, and fellowship. We extend a warm invitation for you to join us. Jesus said, "Go." And the Hope Channel is obeying. Tell the world now with the Hope Channel. The Hope Channel is telling the world about Jesus in every country, every city and village, in every home, 24 hours a day. The Hope Channel. For every woman, there is a call to serve. For every woman, there is a place for ministry. For every woman, there is a need to tell the world. For every woman in the world, there is women's ministries. Circling the globe with hope. Hope Channel. I can handle my alcohol. How often do we hear that? Alcohol is changed in the body by certain enzymes, mainly in the liver. So regardless of the amount of alcohol in the blood, it is metabolized at approximately 10 milliliters per hour. It takes the same amount of time to metabolize 1 can of beer, 1 4-ounce glass of wine, or 1 ounce of whiskey. Drinking any one of these each hour will maintain the same level of intoxication. What about associated food and drink advice one hears about? Drinking coffee makes a stimulated drunk. Eating food after intoxication makes a full drunk. Taking a shower after intoxication makes a cold and wet drunk. The best way to feel consistently healthy and remain in control is to break the habit. Be in too. Join the Hands of Hope Ministry, a visionary group of Christians rapidly spreading the gospel to all the world, every minute of every day, in large crowded cities, in high-rise apartments, and in countries where missionaries lose their lives. Hope Channel is there, making a difference and changing lives. After traveling the globe for nearly 40 years sharing the gospel of Christ, I know of no better way to communicate the gospel than television. You can be a hand of hope in giving the gospel to spiritually hungry people. As a Hands of Hope member, you'll receive monthly reports on Hope Channel's global progress, thrilling mission stories on DVD, and a membership card that allows you 10% off all your book purchases at Adventist book centers across North America. So write, call, or visit us online to receive your free Hands of Hope brochure to learn more about how you can make a powerful difference in God's work with the Hope Channel.